Mind Work game pa sa lang. gyapon ba? Kusikuan gali kaning corruption karon no. Pinakauna nibisita si Bongbong sa construction. Dugay na guro sa kabantayan na bay construction nga ghost project. Kusig na po issue mo tong ihan na pong kuan na po. Yan na bang kuan butangan iyang gibirahan. Yan to mo tong focus mo sa tao kay katong corruption karon. Nabi tayo na ka no. Gali wa base no. Nawa di. Dali ra kay nawalang kang kuan, ka Duterte nga kuan. Tabunan mo dito sub. Bunan largo. Bunan grabe. Kaning mga elites bitaw sa taas. Kabalo na sa mga kuan gyud mga pangutok sa mga tao. Kabalo mo gud sa kuan gyud mga pangitabo. Kanang ikaw kawatan bay. Nagunaw na nga daan og lugar og nay senaryo nga kanang nasapnan na mo. So magbuhat mo kanang drama sa umaring korto korte mo na no minor yung mga tao daw isa mo gani. Murag ina na ba yung kitabo karon ba kay wala pa gyapon na piso. May guilty na senador, may guilty na congressman, may guilty na DPWH officials, may guilty na contractor. Nakikita po natin, hindi lang sila basta naglalaglagan. Gusto nila magulo ang kwento. Gusto nila lituhin tayo. Gusto nila na hindi na natin malalaman kung ano totoo para eventually mawawala na lang na parang bula. Mayo gyud sila mo kuan bay mo taw sa kuan bay sa Mga mga ilang mga storya bitaw nga ilang wala ang mga kuan mga tao bitaw. to na mawala ni sa tungutok na corruption.